sa YouTube channel. Dahil ang ating page ay hindi pa pwedeng gamitin para mag-live ng 2 hours o ano. Gusto niyo naman yata yung 4 hours. Kailangan tapusin ko muna yung 12 days more to go bago ko pwedeng gamitin ng 2 hours o 1 hour, gano'n. So nga, madipay laeng. So nga, ano saan tayo ito YouTube channel? Anyway, talaga nga ito YouTube channel ti talata isumot ti usatan YouTube channel mo ti kadwan na nga kontak no adamot ti subscriber tayo nga makunahan lang ang kanal nga Facebook. Kailangan nga YouTube tayo mo ta ne datay tinaudi lang ni mga naka-YouTuber nga naka-aktibo ti YouTube. Dila do mga live streaming ket naka-YouTube channel da. Paki-share Ma'am Rose Guzman and Ma'am Aida Sigera. May pwede dito yung kakabsat ako naganadetan. Ma'am one day di fake account when no haan na fake account. Josie Canoy, ayan, happy watching, thank you. Paki-share bagat. Kailangan nga masanay dito YouTube channel, at dakan niya daditan no sumurot dito YouTube channel wano haan. At dakan niya daditan. At least dito yung naka-public or nasa sino man iti at buya, mabuya dan tulad ta. When bakit? YouTube. Ag-YouTube tayo lang ano. Haan, madipay nga mabalin na intelligence sumawan ti sound na takwa. Naganan, diba ang ko pinanalpas DJ 14 days. Kailangan diretso DJ nga 4 hours. Kasi sa bali ti rumor nga setting up na eh. Ang ko pa yung mausar DJ OBS ko DJ. Facebook. Tatay bigat, inpa-settings na kanya ti Facebook na mismo. So, ini-conduct ti rules nga inubrak. So, guys, so nga, within 14 days, still got 11 days more to go. Nakadwa ang tawa ko ni 4 hours straight. So, iso ti ubrak. Ginuman pa today dyan, okay. Nang may medmot laki din ti YouTube ta mabuya ti agbuya. Lang at least may share Facebook from YouTube to Facebook mabalin maglata na i-share makita pa ikadagi tayo gusto certificate account ito yun at kanya dan no surmurot daw na nga dagi tayo viewers tayo conforme nya share lang yun eh. Katay mo na nga viewers ko DJ ko, di namat namin nga baga nga awan ti audio. Kuna namot lang nga nakita ko, baga na ko, mayatan ko na nang. Maga. Siyempre, itihan ko mabalin na iwan iti DJ volume na, ta siyempre ang pick up tone. Celebrate my
depende rin kung maraming manonood. Ay, depende na yan. Happy birthday to my hubby. Nag-live ako tonight dahil sa birthday ng aking hubby. Kaya gusto ko lang ibagahi ng ilang pakulo. Ayan, nagpakulo na lang kay sumagmamanong games. Nasjay lain. Depende mo dito taon. No, kaya nga surotan dito YouTube channel. Ano nga? Kasi katay na udin eh. Dagi na doon naka-YouTube. Naka-YouTube ang magkiti nga nabayagan ng hanlang aktibo. Dagi YouTube channel tayo. Kasi dati han ko may pasa amin iti kwadijay, iti naganadatan. Iti live show. Kung may download ko may 10, so mabalik ko nga ipurwak na iti previous nga show may iti MKK kan nagigay nagtaon na nga show iti ipurwak kong ta amin ito YouTube channel na kanto amin ti paggananda ang lang nga Facebook tapno agaroon mo ti masao nga subscribe no ada ti mayan nga subscribe dito yung channel tayo so nga pakishare mo dito YouTube channel tayo tapno adamot iti ag-subscribe na masao ana. Thank you Ma'am Aida. When di nga ro katikat madingar di jay bakit Josie madi. DJ settings na kat hanggang mausar ti OBS iso nga min nagbali DJ settings ti ko ti Facebook tatatay bigat ko inpa settings na kanya kinikandak ti message dito screen ko nga mismo kay i-open ko nga i-set up ko amin DJ kwan tapno mabayadan digi bayadan na ti Facebook actually ada nakita nga $37 nga naikwadang ti jayen ngayon haan ko pa yung mabalin nga ikasta kailangan nga i-set up ko pa aming i-payment na kas kadakwa kas jay so nga adumat na trabaho iso nga han nga asi han nga yung nakita nga nag-live ka hanang mo nga IT ako ano ka nagsursurok during to the experience la mo detoy og obra jay lang ngam sigud mo ti experience ada nga manumot nga tabunan nga nagla-livean ket itihan ko pa nga amo nga nalaing ti OBS di ko na surusuro mo adamot nang suro kanya na surusurok mo ano yung pudak pa lang kini BLSD langgaman soundtrack kidi so nakasurusuro na dito live since 2018 so data haan ko pa nga amo dagiti dati nga kadwak tata ket amukon iti aglayben matindi so data nakasursuro nakmonton mo nakindi. By the way, thanks to the previous organization na nagkaroon din ako ng experience ng ganito. Apay Ma'am Rose madimane? Apay madimat Ma'am pura nakita ni Ma'am Rose. Kamayat mo to. Apay on pala ti audio? Madama to di ba? Apay nga pagpala kong comment ni Ma'am Rose naman din. Kamayat mo to. Gagayim kanya kapsa, dating nga show, awan pinilitan nga buya. Siya prangkaak na tao, awan di pinilitan nga buya, no kaya to, no di puso yukot, madin nyo kaya ti agbuya, at da kanya yung jay, no di puso yukot, berbero ko nyo ti MKK, I'm sorry, ti MKK, bagang kanya yung frankly, nag-close ti MKK, due some reason, okay? Haan nga lang ti side iti apo iti tumunggal maysa dapat amuyo ti side to side iti tumunggal maysa nya okay nga magkakadwa kami lakta tada kami iti bilag iti 5 Saranay Worldwide Organization Incorporated MKK laang tinag-splitan mi
ngam iti bilig iti lima agka kadua kami lapta tamay may sa kami ngayon ti organisasyon. Alright? Ano napigsapay? Agkurap naksamot to. Mayaten? Itinagan ti baro nga show tayo. Bilag iti amyanan show. Dahil tinagan na kita mas kas makita yo agmay sa akon nawan iti kaduakon. So for the meantime, close po ang MKK. Yeah? Nalobat na yung dalawa kong kasama. Nalobat na. Okay. Joke ko lang deta baka antik-antik-antik dokit di dismiss yung kinig DJ Kiko yung DJ Kika nalpas. Ni mamuk oray no awan dati try amuk maagser sirip na kita. Alright. Kuan mayag matan tatay pala depende lang ti tao deta no acceptable unuhan nga acceptable ganun lang naman yun di ba? Okay, dedicated to Bakit Josie. Nulungga rainy jay daya malaglagit ko tingkay jidaya dakas kamang latay mang ipinta dito'y panunan mo magrayo dito'y sadya lumapagbalik sa lamagi ay when manong jakungan kita kita maniyawan ken kaday to'y ibagi lumaubon mo jaya dua bit-bitwe kas kasuka to'y puso ken nakin ay namanong uray di ka nagat-arem syuting asikataya hayate lumasok na mas kasi corona kanya kapag dating na lagi pet asikate kapat nandito'y biyak ko ingat kanibusahan na numatili mo at ang ngalimukin kasi ligalo yan nakabalbalayin
Okay, diti sumarunong kanta para kada kay amin. Adamo dati talo nga viewers nga agbuy-buya. Thank you so much for the three eyes. Lukas na narumabing bakit tingkat iba'y bayat tingumunod tamagagaranak naman kulit kay dadati agad ang melek oray no na sigura na sulit oray alok na medyo nalaes isang multo oray no na pulbet kumot-kot dot tinimas na bagay no itirabihin ang katilat no di matigbigat na kaungap isoday ang bagat ay kunkunada Hugot abakat no anya. Tika, ang balaw taday tat na imas. Tonalitan, nagalis, anaapkat. Kagangay-lay, lakas na tramantibilkat. Nokas na narumabing bakit, tingkat iba'y bayat tinumunod. Tamagagaranak naman kulit, kay dadati agap at pelet. Uray no na si Porna na sulit, oray alok ng medyo nalaes. Isang mulpo, oray no na pulbet. Kumot-kot dot tiimas na bakit. No itirabihin na katilat, no timot tigbigat na kaungap. Isuday kang bakit, ay kunkunada bildat. No itirabihin na katilat, no timot tigbigat na kaungap. Isuday kang bakit, ay kunkunada bildat. Isuday kang bakit, ay kunkunada bildat. Alright. Dahita, nangitulo din ti oras tayo, alas 9:13. Anos-anos lang, kasta talaga naman una. Tama lang di Facebook idi. No, agpa nagandatan. No, agkasta nakidikat na naganan di ko na ako. No, agpa kuanak idi. Didamdamot idi ag Facebook. Kaya tanmat nga sige-sige da nga alo ti viewers. Kasi no, didamdamot tag-like. Kasi talaga, syempre manibago ti viewers. Especially ta YouTube ti ayan. No, madumot ti amo nga ada ti YouTube na. Depende lang mo data no, kahit dati sumurot mo kat uno nga anta. No sa bali nga live streaming ka makabuya da mo ti YouTube. So nga nga ado nga rason, di ka di. Ganun lang yun. Kay kunakon, naudi daytoy bilag itiliman iti YouTube. So nga kailangan nga i-YouTube channel kayo. Tanabayagan dito nga naaramid ko nga YouTube channel ng haan ko nga nakutputi. Unay. Okay? Agpakuluta yun ko na kumaangam awang
kakadwa tayo. Mababit juice eh. Agduro-duro tana. Nakapost mo tigin ti page dito yun. Okay, ada kanya na. Okay, tuloy-tuloy. Alas 9:15 po tayo ng gabi. Oh, mayat pa dito ito makita ang 3 eyes ko na dito. Ay na ate. Nagitayihan nga sa night iti YouTube, Facebook lang. Atawan mabalin ka, ading. Tako na ko. Kailangan ko nga sundon din yung bagat di Facebook na 14 days. 14 days diretso dito nga inaldaw nga 4 hours na iso nga ikaw ka gumagyag live iti bigat nga pa music ta kailangan nga obrown day chay. Alright? But sorry to sad to say, for the meantime, MKK is closed. Okay? Hello, Ma'am Angel Bird. Good evening, Ma'am Angel Bird. Good evening. Thank you, Tika Blao mo nga na imbag nga rabi. Ay na. Apay, bakit Josie? Ana, lagi tayo. I-sesan mo kanya. Bakit Josie? Jose. When, oray katawa ang Ma'am Rose Guzman, oray katawa ka, oray dudwa ti viewers, okay lang. No problem day jay. At least naka-live ito YouTube. Hanmot lang nga, dagi ag-view-view tapta. Ti YouTube namin nga kabsat. Hanmot lang agi mang view-view tapta, iso lang ti mang view. Adan tumot iti mang view, nga sabali nga tao, once nga click da, considered nga viewers day jay, yung nga naka-view, kas day jay. No, maawatan nyo di kahit kusaw When, bakit Josie, day tayo Spanish bread mo, ayan, naimas. Nay, kad nagtuno Dominguan. Pangpaagas si, digite, hamuunay kasambitan na. No, kasambitan, nang ko nga kursonada ko. No, nasamit tayo Spanish bread mo. Hello, Ma'am Jules Laurente, nakasurat ka dito eh. Kita ko, kaslaki ni Ma'am Jules Laurente ka. Laurente Madriaga. Remuarte, usto. Ado nga min nigi Facebook ka, ado dagiti nga min bunbunya ka, kung nakman lang na nagbuy-buya. Ado dagiti, duwa-duwa ti account na nga min. Ado dagiti fake account da, nga kusaranda. Ito iti pakatiliwang ta YouTube, nus gusto tayo account yung ano nga Liman. Hello, happy watching kay Mama Maricel Saet. Good evening. Good evening, Mama.
Mama Maricel Saet. Happy viewing po. Paki-like and share po ang ating YouTube channel. Thank you at paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Ay, nawang kay nga umado. Awan ti pakulo. Kasjay lao. Nya. Taga-ano ka, Ma'am Maricel Saet? Taga-ano ka, ma'am? First time mga viewers dito eh. Nan ka pa nga nakikita dati ang buy-buy at ikwa. Uri DJ Facebook ka pa nakikita, Ma'am Maricel. Okay, kakanta po ako. Santiago, taga Santiago City, Isabela. Ayan. Nandun ka po ba ngayon sa Santiago City, Isabela? O nasa abroad ka, ma'am? Welcome to the show, Ma'am Maricel Saet. Ayan. Thank you and maraming salamat sa pag-share at paki-subscribe na rin po ang ating YouTube channel. Ayan, thank you. Ayan, padak ka itay padak nga ulbog. Ada ka diti padak nga ulbog ita.
alas 9:26. Akala ko po kasi kanina, maluktak kanya, mabalin ko nga o sa rin kay Facebook. Ngayon, the settings na, exactly nga talaga nga mali. Tay nga ron ko na, kung tay bigat kat pinaaramid na kanya. Apag rin ko kat nakita screen ko you have to fix this one. Pay out, sabi niya ganon. Tapos, pinagaramid dak ti eventon, so kung nagaramid dak di tabigat ti event, nga pang alas 10. So, after the eventon, so, haan ko nga mabalin nga usaron, within, the period nga haan ko pinganalpas, sa dapat ti ko bali, 12 days pa, namin doak pa lang na inusar ti 4 hours. Gusto mo na tayo nga awan ti audio na di jay. Tangamin, haan ko mausar di OBS ko, ulit-ulit haan ko mausar di OBS ko di Facebook tatayin. Gusto nga madi. Alright, tumanan di relive ko na bigatan, ison tumanan. So malpas pa di jay, dagito kay kahit kuno niyan to nga orasan mabalin to. Kailangan namin nga diretso nga 14 days kanong nga kasjay. So nga, no choice. So nga ito tayo YouTube. Pero maganda naman dito sa YouTube, di ba? May pwede na matili ko dagitay ko na ako. Kita nga takot awanda ay na po. Dagiti tiliwag di Facebook hindi kat awanda dito. Ay na. Ape nga katakatawa ka bakit Josie. Happy watching kay Ma'am June sa Laurenta dita na Italy. Kini Ma'am na Belingracho dita na Paris. Ayan. Agdodoro-doro kayo na. Mano kayo ya. Mano kayo ng viewers tala. Agdodoro-doro kayo. Agar ka after this song mangtudak ko ti pakulong, Oray taltalo kayo. Ang problema kanya. Agdin nordoro kayo latan. Tapi may meta no bagyo amin gibakulo di yo kadi kaya. Nya. Pay kadi. Ang kumat nga ibaga nga ingimot kuwan tane. Ang pakulo na mo depende lang gitao no kahit nagsobra ko no nga di kadi. Okay, para kada kay amin. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulo ang puso ko isipan. Araw-gabi
sama ka. Nagigig dani. Okay. Mano kayo? Inang? Okay. Damot 6 viewers, okay? Masyad mo ta po ah. Basit kaya agan sir. Nalaka mga ba? Nya nga. Di ka de. Okay, hindi nga rogyanan tek pagulo. Ngam sakbay nga rogyanan tayo ti ag pagulo. Ina pa ba isagutan iti iti nagana deto yun. Birthday song ni Habibi. Ora na namawatan na na, awang pala ang di pala sumangkot. Kuna na tatay ka kuha sa da kayo kuna na kot. Apay na jikik ko kuna na. Ne, kuna ka di pa dapat sa kategumata. Nalipatak din gatangan tikik. So sa tay ko lang nga gatangan tikik na. May marurait na sumangpet. At dapat lang Jerwar. Agbirog tikik na dahil ti ako lakay. Okay, sakbay nga agpakulo tayo. Isagutak man pa iti birthday song. Happy birthday king ka Habibi. Ay, hangko pa yung parangon ta. Ati picture nanta medyo damo-damo pa lang dito YouTube basta birthday na. Ori ka dati mo lang balay ko mo lang. Di ka di. Happy birthday kay Mr. Michael Chong, my one and only Habibi. Ayan. More birthdays to come and more candles to blow. Wish you all good health always. Ayan. And of course, we love you so much. Alright. Thank you, Mama Rose Guzman. Thank you kay Baket Josie. Madam, nga ngarot nga pa direct niya pinarot ti pati awak ni show. Ala, ako din dyan ngarot bilag iti amyanan show. Ti awak na bilag iti amyanan show. Previous nga naganmet lang iti show iti ma'am mga hantay program mo iti dala pa lang DJ kanya kidi nga kanya may di nga walo daide siyam dan sa idi nga sulsuldon ni so daide when kusjay na napanaganan iti show iti nga bilag iti amyanan show iti medyo kontradido nga kadwak nga direktor nga duwa katanda kahit iti they don't like amyanan is amyanan takadyan tayo so nasuktan mo lang iti bigyan sukat da pa iti nagsukat-sukat tinagan nga iti nga ba't ay bilag iti amyanan show iso iti impanagan komite katpan bilag iti amyanan show. Ang mo problema na ako, oray bagay kang MKK, tani DJ Kikoy kang DJ Kikay, at dadamit lang ta dito'y organisasyon. Tangamin na amukmot nga ni DJ Kikoy, kat full day iti trabaho nan, medyo marigatan, baka sopay kay siguro nga sasadot na kasi nga rumabiin, tanong mabanlog mo iti trabaho na, anang, syempre 3 times a week kami baka nang kahit jibagi na mo.
So dayjay, so nga nasa shop na ginanada pa ilaon nga. Ta nilaglagi dawan ket may sa kami matlang nga dati organisasyon na wanti problema na dayjay. Michael Chong. Daita, nang itulad ti oras tayo nga alas 9:40 itirabi. Okay. Ken hantang ekspektaran ka kabsat nga daytoy ket nga show ket kasla idi nga 3 oras. Sometimes depende no nagana dito yan. 1.5 hours o 2 hours kas jay nag-show up. I-try ko ti TTH. Tuesday, Thursday, or Saturday kas jay depende basta 3 times a week may tlaan. Ngamno day nung ngamno nagawid na to di Pilipinas, temporary nga closed off tayo pa lang anya. Kas jay. Okay, tuloy-tuloy. Maraming salamat sa mga pagbati sa ating baby. No, may kumagi Facebook nga nakalive tetap tayo di jay, may kumang. Mas makita yung padas ko kumaon sa audio kit jay. Sa bali talaga di settings na. Han ko mausap talaga di OBS ko di jay. Han na ipalubos. Direkta nga, once ka in-click ko ti live, direkta di camera ko. Diyak pa may dati ka sanak lang agparang no kahit kung ay parang gero pa ko no adikahan mo mabalin nga agpo di gayon kailangan once can click ti live talaga nga directo sitro di camera kailangan nga dati camera kasi di gayam mo talaga nga kahit da ka nga bayaran ti Facebook. Anyway, it's good nakita mo tata dati 37 US nga inkastada kay kitaek pay os to malaon. Ay na o di adati no ngamin kakabsat ken gagayam no dayto ta umado ti subscriber umado ti kwa syempre mas nabusbus untumot tay pakulo tayo kasday lang dayta isu ngayam amit kumot dito nga iti tayo nga live YouTube porwak tayo di Facebook, man ano ka di aya, kasi lang mo deta, di dagdakal mo't lang ti pa-premyo tayo, kasjay, apo, nyakit din aya, tano, aga po mo't amin di bulsa ni Miss Lynn, ay napugrot ni Miss Lynn, haan nga nabaknang ni Miss Lynn, puris is dapur ni Miss Lynn, kasjay, iso nga, dahiti ka, pakukulok lang mo, sometimes share your blessings na kunada, kasjay, kahit dakil mat nga pa nagyamanak kini Ma'am Jules Laurente, iti previous nga pa nag-sponsor na, ayan, kada DJ Kikoy kan DJ Kikay, ken kastamit dito pakupakulo tayo, ayan, at least nakaantabay mo ti mga 3 months Ma'am Jules, 2 months ka nga nagkaskastamat nga nagbaybayad iti sponsor da, ay hindi since they sponsor I think a few months na pero sa pakulo about 1 month to 2 months ganon, ayan. Alright, thank you. Okay,
Ano nga tatati ipaayayam ko kanya igor kayo ata strip of deti wa. Papanak tatadi jenti YouTube. Kitap deti katap na makitap dagi message siyo tap na matiliw ko dagi answer siyo. Kuray. Sa anak makabuyang nga nasapat mo sa balo, bakit? No, bakit? Gabi naman. Depende lang, baka siguro either 3 times a week o twice a week, ganun siguro. Depende kung i-MWF ko din or same thing na MWF or TTH. Tingnan natin kasi kapag MWF, marami tayo kasing kasabay. Yun din yung inaano ko. Marami tayo kasing kasabay ng MWF. Tignan natin, ha? Pero kung pag okay na sa Facebook, kung okay na yan sa Facebook, pag tapos na yung ano, titignan natin. Either dito, doon. Pero mas maganda na rin kasi dito nakikita natin, hindi kami to. Nakikita natin yung ano, yung mga fake account na sinasabi na tinatawa. Tignan nyo, hindi pumasok yung mga may fake account. O, diba? Ay, last year pa ba, Ma'am Jules? Sorry. Ayun, gayam, tadakadaki ko. Ay, ko, DJ Amang, tang kumot nga mo. Tano, kas jacket, awag mo timo sa uda kanya, amok niya ngamin. Ako, ay na. Ay na, kapag gusto mo tawagan ka dati na YouTube, click mo ato. Nya, magtibaga na dito nga kapag gusto ko, ayan. Alright, hindi nga drog yan eh. Tapos na dardaras. Okay. Itang arabi, mangipakulo nakti, mano kaya? Indam kayo. Haan nga sumali ni Ma'am Jolson, limlima kayo. Okay. Bingo! Under number tayo number para makita ko dito. Number. Dagi-irwar ko nga bulletin. Iso tipugtuan nyo. Mangirwarak ti talo nga bulletin, ibig sabihin talo nga number day jay. Alright, talo. Maybe 24, 25, 26, or 01, 02, 05, parang gano'n, no? Diba? Oh. So, mangirwarak. Saka ito pag-rugyo. Humabol, dali tayo humabol. Dito yabagan na kat 100 pesos GCash. GCash or low. Mabalin lang nga sumali ka Ma'am Jules no kayat mo. Nyaki din ayan. Haan mo kasapulan dito yun Ma'am Jules. Haan mo kasapulan. Haan mo nga kasapulan dito yan. Bayam talatan tayo sudat at ganas nagsumbat. Nung mabalin lang tawat nagsumbat ka Ma'am Jules na kayat mo takikita. Nyaki din Madam Jules na ayan. Eh, kuragat. Alam, tinagmagtan si kayo Maysa. Under O! Under O, kalbo. Ala, nagiging na lang nagpinggo nita. Baka iso naman ti mga bagal. Okay, ti may sa under O nga talaga. Under O. Okay? Dati may sa under I. Wala naman yata Tagalog dyan. Mag-Ilocano na lang ako, di ba? Dati may sa under I. Dati may
may isang under eye mo lang. So, duwa nga under eye, may isang under o. Anya ka didagiti nga number. Ano yung mga number na to? Okay, start tayo kay ay. Sige, comment. Sige, makaawat ako. Ay, sorry Ma'am Maricel. Sige, magtagalog po ako. Okay, ang unang linabas ko po na number, under U. Sa mga marunong mag-ano dyan, ang tawag ito, mag-bingo, dalawang under I, yung hawak ko, at saka isang under O. So, ibig sabihin, tatlo to tatlo. So, ano kayang number na yon? Kailangan hulaan nyo kung anong pugtuan nyo. Kailangan hulaan nyo kung anong number itong tatlo na to. Ayan, go! 100 GCash o 100 pesos load. Go! Nay, muna naman may dasigeran. Haan ngay so, lalay ninyo. 7-5-16-25. Go! Ay! Pimura ni Ma'am Aida Sigera Timaysa. Lalay ninyo. Go! Nay, pimura ni Ma'am Maricel Saet Timaysa. Anya nga tadagi nga number na pimuro wanda. Ano kaya yung number na yon na pumuro kayo? Masapol ko lang tamot ang Madam Derek. Natanda ka mo, Madam Jules mo. Ay na, ade. Ay, nagastyan. Bakit Josie? Ay! Nalaing tibig mo ni bakit Josie? Nagastyan. Thank you nga pala sa pag-sponsor Madam Josie sa pag-share ng ating pakulo at kay Madam Jules Laurente. Pero yung tong gabing pakulo to akin po ito. Akin po. Wala, nagastyano, ngamin. Bilisan nyo, unahan na lang po yan. Ala, naglalabot. Bakit Jose? Gusto ka pimuro? Pimuro ka nga perme. Nung agkurang maysa. Bahala ka ta. Hala, Ma'am Angel Bird, among tagbingguhan. Marunong ka ba magbingo, Ma'am Angel Bird? Go! Answer pa more. Ay, nay, madayuda. Nay, si Mama Maricel Saet, pumuro din siya. Galingan nyo. Ay, hello, Madam Emma Cambe. Go! Bingo tayo. Under U, dalawang under I, isang under U po ito. Kaya bilisan. Isip! Ay! Woo!
Kamuntik na, kamuntik na, kamuntik na. Bilis-bilisan lang. Nagpartak na. Paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Don't forget to subscribe. Hala, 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 hala. Ay nanay, dada kita itatype yun ay nayunay nyo basit. Kasjay. Dalawang under I, isang under O. Bingo! Sasabihin ko kung sino nanalo, may nagbingo na ha. Kung may nagbingo na. Awan bimlat to yan. Arina kon ka na. Ay, Diyos ko. Ano ba? Isip-isip, ano ba ang under O? Ipada niya pa isa number rin. One, ay morte do one, dumakat, may isa tihaan. Kaysa sa yating nyo ah. Ay na, apo. Kayong ayan. Allah, nanay nga bang Maricel Saed? Woo! Siyempre, agbat din kanya yun. Ito'y gagayan din kakapsan. 16, 18, 72. Ay! Madayong! Ay, oh, Diyos ko. Allah, di daw mo tsambaan. Naalay yun dito, wag, yung may sa tihaan. Kasi dahil kita answer yung ko. Nalay ninyo. Allah, nagasya na kamautan. Sige, agansar ka lang aga. Brevisarak dagiti ng baryo. Vice versa ato, ikumpurme. No, sino nga di ko, basta dagiti rin mo amin ikumpurme. May bumingo. Nalain na talaga natin ang bingo nga bakit?
Ahay! Apo na lang nga bingo nga talaga. Stop na po. Ayan. Talagang magaling buminggo. Talagang believe ako magaling na buminggo. Hello, happy watching kay Ma'am Areges Pam. Mieleto, natinagan mo't kamsat. Okay. Okay, sakpay nga nakibaga, no sino tinanga ba? Kumanta nakpay nga ron ti may nga saniwan. Ay na, nagmayat kat. Nalain talaga nga ako buminggo, deto. Stop muna. Mo ba, Ma'am Aida? Ayan. Well, sa balik talaga si Rumbar nga naganan ng kwarto yun. Dati, nagnaganyan ni Kwa. Email yung kada gusto nga nagan yun. Di makikita at di
sabihin na natin kung sino yung nakasagot at sino ang nanalo ng ating number bingo. Kung sino ang bumingo sa inyo. Ay na. Para hindi ako magkamali, ha. Sino ang sumagot ng 17, 18, 68? 17, 18, 68. Na. Sino ang sumagot sa inyo yan? 17, 18, 68. Mag-present. Sige nga. Yes, ang nauna kong nakita dito guys sa aking screen, si Mama Rose Guzman. Ayan. Siya na naman yung nanalo ng 200 nung nakaraan. Dito din ako sa YouTube. Ilan lang silang sumagot. Tatatlo lang si Ma'am Angel Ford, si Ma'am Rose. Sino pa ba yung kasama nyo na isa? Natatawa ko. Oh, nanalo siya ng 200 yun, ng gabi na yun. Oh, congratulations. Siya, kunaman mo ni Ma'am Angel Burton. Ayan na yung screenshot ng Ma'am Angel Burt. Kita ang oras na. Napo. Congratulations kay Ma'am Rose Guzman. Okay. Present na na. Mapantay nga sumarong ng bakulo. Na-ready kayo? Hello, Sir Richard Chanderico, pero Arages Pam. Ngayon nga dito, nagnagan mo tayo ako gusto. Dagi, Facebook po, narigat lang na balikson. Ngati man, narigat man nga balikson. Ala, bingo-bingo lang tayo, guys. Alauna, alas 2, alas 3, binobola, kinakarambola, ni Miss Lynn. Alas 17. Okay. Maglalabas ako ulit. Yes, thank you, madam. Ban to the sponsor, more power and God bless. Ala, nikapsat ko. Kaya, matawagan na ka naka-online ba? Kami ang tawag ka. Ibang kinedmaran na. Suro na ka. Ikaw, nga karoon din madamana yung nansusuri ang handa ka mabalik ang kakatungtong tata. Sige. Ano na, nag-sugar mo ka? Okay, naglabas ako ulit. Ang first number na linabas ko mag-research na kayo o mag-isip-isip na kayo, under N. Under N, ang unang lumabas. Under N. Ano kaya yung under N na yon? O at least sinasabi ko pa yung under niya. Mas lalo na kung hindi ko sinabi yung under, di mas malabo sa inyo. Alright. Isang under U, isang under N. Ayan. Last one. Ay, ba't walang laman? 0. Ay, Diyos ko manan! Apay, nagpanggawad na ito yun. Isang under O. Okay, dalawang under O, isang under N. Allah niya kaya na yung kitata, nakita kinyan sa ansaryo tatay day dyan. Dalawang under O, isang under N. La. Agura ka ba, imot Ma'am Rose, umununa ka man nun. Ay na, adin. Okay, start tayo kay Ma'am Maricel Saet. Go! Dalawang under O, isang under N. Go! Ayan man, bakit Emma? Agwa kayo. Go, go, go!
may sana. Ay, limar ginawa. Nagasyan. Nadala kita kita ni Juan. Ay, nagasyan, oh. Lain ninyo. Paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. Woo! Isang under N, dalawang under O. Ano kaya tong number to na hinahawakan mo? Ay na po, Pimoro Nicolas. Pimoro Nicolas. Kin Nicolasa. Ay! Tigas niya na! Nasiglat ka talaga, Nicolas! Siglatan niyo! Dalawang under O, isang under N. Ay na, nyo mapunta-puntaan, maligatan kayong siya mga nsiltagta. Kasla kailang gumagatang ti 4 digit na gusto yan. Atay luto. Ay na luto, di ba 4 digit day dyan? Ay 60 ko nakit eh. Dati may isang numero na ganas. Dati may isa manangon tinaangot. Dati mo may isa ay na manungan ti kalbunsa. Laman mo na lang kayo ang pweso ang bingaw. Po kayo? Paano? Marunong ba kayo talaga? O, sinabi ko na kung ano yung sinabi ko. Talaga nakakonsentrate kayo ha. Unahan talaga ha. Manungan, tikalbo. Ay na. Inuulit ko dalawang under O, isang under M. Oh, naano na yung dua, hindi mo isa. Ay, na Diyos ko, matayag talaga nga. Sininyalan
barangay pa yun. Ay, napo. Ngatuan unay, itinaangot. Yan tinaangot. Manongan mat, iti kalbo. Dahil may isa na imas. Alaman, data? Awan. Ay, po talaga, nalaing talaga nga buminggo dito. Akray, ang magkasama mag-isagsagal din si Nadino, kanino ka banda kapsa. Matayang ka na. At namangat atin kanya yun na. Ay na. Lagi siya, lagi. Stop na, may buminggo. Anya ka di iti ko aya. Oh, kuna ni Ma'am Rose ne. Kalbo nga naangot ngam na imas. Nyan, kuna na nga. Klo ay tan Madam Direk. Anya pa kay sa simrak di panunod ko. Ang muna ti Klo. Ay, apag susuro kayo. Matayan ka nga ito. Ma'am Angel Bird, pasensya ka. Nakapay sa ti memorya ti ulong no dati Bingo di pagsasarita. Oh, kanya, hindi mo lang kantay ka, naimas. Manungan ti kalbo. Una. Tapos, abi ay nga, manangon iti naangot. Nga nangato. O, niya nga eh. Apagpunlat nga kunada. Mataya ka nga yun. Ay na. Ay, apo. Congratulations manan kay Ma'am Rose Guzman. Ay, siya na naman yung panalo. O, ayan. 69. Sinabi ko lang ang naimas. Ano ba ang naimas? Tapos, Manongan ti Kalbo. Ano ti Manongan ti Kalbo? Kat 71 Sir Chandarico. Ay apo, nagasya katin mama tatayin. Nagta Nicolas kung kuna lang aro din. Ay na. Tapos, 40 apagpunlat. Sa lawas. O, diba? Ang sabi ko po yung kakanawa. Ano yung hartata? Nangaba pa na. Nagpasin madam. Kauwan. Ngangay. Nangabak ka manon kapaminduwa mo. Ngangay. Nalaing dati Ma'am Rose. Ay, natin na kayo. Humumaunay ang Ma'am Rose. Ikamot isuda. Pagbigyan mo't suda. Nay, naka 200 ka. Biliwak. Nung mata pabinggo ti laro ti sama-sama di na live-streaming ka. Iyalat mo amin. Ay, ka Diyos ko mapakya. 69 lang tabo. Kaisa garad mo ka na iwas. Ma'am Angel Bird sa sudi ko na. Nga na di mo na iwas. Ay, ka Diyos ko. Di mo na iwas na 60. Animal kayo. Ay, apakawalan na ka po. Sorry. Ay na. Naglay nga talaga ni Sis Rose. Wow, nalaing. Nalaing nga gumamat. Amo na di
Klo. Pinartakan na. Ay, naudi ni Ma'am Aida si Gerta ta. Ay, nakapoy tatta nga naganser. Ay, Diyos ko. Malay ko akan ko na bakit Diyos. Kinaagot. Oh, okay. Nakaiwanan ko. Ang kanta ng Pwede Maysa. Santo man. Ay, nagkura sinyalas. Bis ba yung tagaya mo? May kadulay jayin niya. Bamo, tagkang kantan. Madandaman ton ka ni. Mabandog pa yung iwat tong masaw-masaw. Mangkadakla ang tisunatagor kayo. Tahabangan ko ka tayo. Agbingbinggo tayo. Tapno, may metmut lang ti panag bingo-bingo yun. Ngayon na apo. Okay, nakman ng irwaren. Another 100. Naka 200 yung Rosen. Inati na kayo. Nay, may isa, datinuar ko, may isa nga under eye. Laglagi po nyo, under eye. Under eye. Baga lang naabot ko naanan na po. Nalainggar ka buminggo na ito. Nay, may isa, under B. Under B, under eye, under B. La. Nay, may sama nun, under N. Okay? Under B, under I, under N. Natinuar ko. Go! Lama? I repeat. May isa nga under B, may isa nga under I, may isa nga under N. Start tayo kay Ma'am Maricel Saed. Lagi kang first honor, Ma'am Maricel Saed, pero hindi ka dumadawi. Dapat dumawi ka rin, ah. Kantan Ma'am Linagay ayam tayo ng tanwan. Sige! Under B. May isang under B, may isang under I, may isang under N. Go! Gustong tabing ko, bagi amin na dito sa amin. Wanin nga'y awanan tatay of course. Ang enjoy ka kay Ma'am Jules. Katawa ka ta. Ay, na Diyos ko. Oray na matip-tipad ti suyaab ko na kayo. Kaya gusto. Isang under B, isang under I, isang under N. Naunaw di Ma'am Angel Bert. Ito yung pakulo.
Sayatin nyo. Di may isa single number laan. Di may isa single. Di under be single number. Di under ay dua nga number. Di under ay dua nga number. Lama? Ikan kay mantiklaw. Sige, bye! Nuadan asawam, sumarding kam. Hindi ka unayan, agar garampang. Liklikam, tay makiam-ampang. Tadikit ka asi, ta asawam. At dyan abro, Nalipatak ka, di ka nagsiyawa ko, di ka re-research. piling single, piling divorce. Ako sa titi, nakikiting asorts. Baro kong na makapanervyos. Sana all, ingka ikang kanta. No makakita at nakaparihana. No makasirpat tay awan kadwana. Kidayan na ngain sigida. Toksing manen, toksing manen. Toksing ibiga, Apa yan yung toksing mahala? kapal malen. Saan ama oma, lollipop na kanen. Pati nga nag-dancer ka, Ma'am Rosan. Naladawen ang baliw kanta nasa papay gayang ko itatadipay lintik tadyan mo gapo iti katotoksing mo Dagi may isa, kalawit ng kamatayan. Dagi may isa, ay na. Anya nga tayo iti kwa. Iti manungan ti anya amoy na yung baga ko tayo yun. Kalawit ng kamatayan. Dali na. Di ba isa? Sumarting kang Di ba may isang? Manangon tinaangot. Ala kayo. Lamang tata. tay makiam-ampang La, dagat talaga quitting. asi ta asawa at dajay abroad tay am-ammo piling single piling divorce ako sa iti nakikiting asyos Ah! Nagas dyan! Kulas! Sana all, ingka ikang kanta. No makakita at nakaparihana. No makasirpak, tay awan kadwana. Kitayanan, ngain, sigida. Anya kan tinaangot. Dagi 41 ka punlat na ichay 40 punlat. Anya kan tinaangot. Tuksing tiyagal, malen. Saan ama oma, lollipop na kanen. Isang under B, isang under I, isang under N. Ang baliw kanta nasa papay gayan ko itataripay lintik tadyan mo gapo iti katotoksing mo
sinig lakay mo. Toksing maneng, toksing maneng, toksing tibida, toksing tagmal maleng. Saan ama oma, lollipop na kanen, agpalaw kanto, ngem naladawen. Oras na po natin, alas 10:30 na po ng gabi. Ay na, kasano kayo? Anyat na angot, Ma'am Aida. Nagastan! Nagastan! Hala! Sige, bye! Nagmay ka tayo nagigyan sa riyon ka. Nagabdayo kayo mamutag. Awan ti 41! Di tinaango! Di 40 ka magpulat. Nag-research ka pa yung Ma'am Angel mo. Ay, oh, Diyos ko. Nga dahil bagat nga panggis mo. Ako din bagat nga panggis. Jay Maysa Kalawe. Jay Maysa Manangan Tinango. Ta. Ano Tinango? Madamdaman na alam ang tikalalaingan itan. Siputan niyo, tanser ni kalalaingan. Ni first honor eh. Manipot ang tama ng bros. Ibaga ka, first honor ka, bingo. Kuronaan na ka to. Kuronaan na ka to. Hala. Yung maala niya, guys, lagi ay ng under eye. Ako may makita nga kuha na. Under eye. Ibagat ko maday iklo na nga. Baka nalakayong maala nga min na ibagat tiklo na ka. Nay, nag-channel. Ay! Ingat nga itong baset, kulas! Ang butsan. Ay! Nagasyan ko lang!
Congratulations, Kulas! Ay, Diyos ko. Naudi ni Kulasa. Kulas, may isang sinabayakan ni Kulas. Nangaba ni Kulas. Sino tinagsumbat? 17, 26, 31, 7, anya ka dito 7, kakalawit ng pag-ibig, kalawit no ko nakagot 7. Laglagi po nyo! Na ito naman minsan amuyon to. Di ba, 26, ibagat ko manangan ti Christmas ko nak, dinaala yung adagusay. Anya ka di iti manungan ti naango, 31. Anya ka niya dinaango ka 30. Ay na kayo. Kakasi ni Kulas, pinanda namin nun sa mga puntaan. Aray ko, Diyos ko. Congratulations kay Sir Aragis. Ano na, Pam? Arrange, Pam. Ay na, apo. Aragis, arrange, Pam. Ay na, matayak ng thread. Pinandanan kakaasi mga pinandana. Ay naako. Ma'am Ros Usman, uston hanggang man lang mapigil dita. Ma'am Angel ba? Kakasi ang research. Ay, baliktad ti sigara. One garaw. Congratulations, sir! Nangaba. Okay. 7, 26, 31. Nya, merte pa. Ako pa'y danungkod si kayo. Alas 10:37. Ikang kapit may isang sonata sa tayman ituloy yan. Nya. Okay. May katlo day jayin nga, may katlo. Dua kin ni Ma'am Rose. May sa akin ni Sir Chad Chandarico. Okay, wait lang Ay na po, matayak talakin niya yun. Para kada kay datoy. Dagite, nabagatan nga balasang mag-asawa. Napandakon, posible nga wala pa. Kaawan pa'y asawa Nabagetan na kon Ngem awan pa'y nasaraka Ay napili ak ngamin Hindi agaban waga Kakuha kumet ngamin Tiin na sinarsara Yamata ilagay Anak kursunad da kanya Yang nalang dawin Nga income nagsara Rag-rag sa kunaketi Itantana ang kawana Agpabasol pa'y naro Kanaragsak met gayam Mapausan akon Nga agda baby na Nagparami dakon Itikrid anaran Imadang akpay keti Itimon monyeka Kaisumet itan Itiliw-liwakon Ngem anya pa'y kita si mama ay na
Mapausan na ko'y nga agabay minang nakaramid ako itigriba na rin matangak pa'y keting itimon monyekan ta isumet itan itiliw-liw akon Yem anya pa ikat di mama ay na nakakita nakete ang nagasawan madipay nga ang luwag no sasken sa paminsan ipay tumarao kay manok na Yem anya pa isa si mama ay na bakit anak mete ang nagasawa karin sa regman bigat mali piragsakan turay kumupatpay matupuntay arado na Turay ko kupakpay, matupuntay arado na. Alright. Congratulations kay Sir Chad. Matayak til. Nalaing kayo una yan. Kunamot ni Bakit Josie. Kat anangay nga rod aya. Bakit Josie. Nalaing da nga agan sir. Inati. Da ka jam. Nya, may kepan. Okay, fourth game po tayo, fourth game. Ready na kayo? May madukay mo ta, nagbaling kayo mga sambilan siya. Nay, umuna. Underby manan, underby. Ang panunod kayo, nanyad underby. Tatay kat 7, remuara. Isyete, remuara tayo. May sapa lang sa underby. May katulay ng underby. Na, may kadwa, under N manan, under N. Under B, under N. Research. May talo, under N manan. Dua nga under N, may isang under B. Go. May isang under B, dua nga under N. Go. Another 100 pesos GCash. May isang under N, dua nga under N, may isang under B. Manso. Ganda Aida, Mama Rizal Saed, ay na, Ma'am Angel Born, ayan mo.
Ma'am Maricel Saed, kumararag ka. Ang Ma'am Angel Batlimnodan. Naku. Ma'am Angel Bar. Ipapagit pa ilaan ma'am, nakapsot. Tagbingo at bibin. Isurong namin na. Apang ka ito mga rumakin ni Ma'am Rose Guzman. Ano ko ah. Isurong na ka. Nalaing kayo tibigkaw. Ala, nakaskano. Manso, itaray mo man. Ngayon na, niyawat mapuntanan. Nabitin ako kagabi. Nabitin ako kagabi. Ay na. Under end, duwang under end. Hindi ka dito na under end. Yung may isang under end. Nay, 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 gangganay, gangganay. Magandama, pandaan man tani Kwan, kulasan. Marigat na mapunta. Dahil may isang under end. Nga. Dahil may isang under end ka kuha. Manungan basit. Manungan basit ni Naangot. Laman? Ay, nabitin na ako kagabi. Mayroon ba kayong isang under end na hindi mapupuktuan? Nagawa ka, my dear Aida. Sige, mayat plano.
lawag. Ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Naalam! Bingo! Bingo! Mayat tayo plano na, pinanda naman, tinulag na nila kayo. Ay, Diyos ko. Bingo! Bingo! Sino kada kayo? Sino po ang sumagot? Awan manon. Sino po ang sumagot sa inyo ng Jess? 32, 37. Jess, 32, 37. Bitin, bulak na rodon. Under B, bitin. Ayun na. Under N, numanungan. Basit, ni naangot. Di 32. JN, diya mo. Di anunsyo na. 10, 32, 37. Congratulations kay Ma'am Aida Sigara. Hindi naman natin nila kayo na pinandana. Sipsip po na, the answer na ka talaga pinandana yours. Okay, that is my kapak. Dato'y maude nga pakulok, 150 dito ya, 150. Kaya mapanman di oras tayo. Gara kayo, ta. Bingo ba? Uno sa balimag. Gara kayo. Ta. Nakaangot ka na. Well, nakaangot. Pinandana. Nalaing. Pinandana, pinandana. Dati games tayo, 150 Gcash. Basta namalbas ni show tayo, ipasa yung to kanyang DJ kwa, DJ numbers yun niya. Ta, oray nung madamdama is ipasok ko no rin to ng sa takas dyan. Welcome, welcome Ma'am Aida. Ayan. Kaya invite pa more sa mga friends nyo dyan para mas marami tayo mas masaya. Uno kaya ito lang bukbuko ng dakilang tati viewers kang kanana. Bukutan niya, da kayo, nag-iinagaw niya. Yung mats tawan ng tawan na kita fake account ito. At ito mapugtuwa. At papugtuwa ka. Okay. Dati yung kargak dito yung bag ko. Dati yung kargak ito yung bag ko. Kat. Maabak tayo dito bingo ko na na. Okay. Dati yung kargak ito yung bag ko. May isang klase ti papel. Anya ka ni dito. Ano kaya to? Yung linagay ko dito sa loob ng bag ko, isang uri ng papel. Ano kaya yung inilagay ko doon sa loob ng bag? Ano kaya ito? 150 pesos Gcash or load. Okay, go!
klase ti papel. Anya ka di nga tada ito'y nagyan na. Napuskol ka di nga papel, wono, anya. Ay na, SF. Answer pa more! Dapat kompleto po yung answer, ha? Kompleto. Just like lunchbox. Parang gano'n. Gano'n. Ganyan, wrap paper. Parang gano'n. Parang gano'n. Dapat kompleto, ha? Yung saktong ano niya, salita niya. Come on. Alas 11:03. Okay, since na napanan iti oras tayo,
hana nga naala jay kahit kung matumbok ko mga answer na ngam no ibagamot ka ide gusto mo't lata di answer na yung kahit ko lang ko mga doble jay double kasi naka lunchbox, wrap paper, parang ganun sana. Pero yung sinabi niya, actually, ano na rin yun, pasado na rin yun. Ayan. Okay. Sasabihin ko na kung sino ang nanalo ng 150 pesos GCash o low. Dagitay na pagasatan at tangarabi, ipaki-PM yun to kanyak dagitay number yawan. Nagmaymayat latta ti ado. Ngiti maymayat latta ti ado, ma'am, bakit Josie? Ay maymayat latta ti ado ng answer na. No, alalam gusto ng answer na. Kasi di kumangong no, imbagam mo dahil nga words kami nun, actually, kakaawatan lang tayo dyan nga iso. Alright? Congratulations! Ayan. Sino po ang umanswer nito? Kita nyo ba? Nakikita nyo ba yung kasi delayed dete kasi ko po. Makikita nyo ka de? At ito makita yung screen nga kwak video kawan. Dati magpakita. Kawan. Actually, the words is receipt book sana or official receipt. Pero yung sinabi ni Ma'am Aida Sigera, receipt, ano na rin yun? Hindi po siya message paper. Meron? Ayan. Yan, receipt paper. Hindi. Ang official receipt, ang ano nito, ang actually, ang tawag dito. Ayan. Pero yung sinabi ni Ma'am Aida Sigera na receipt, considered na rin yun. Considered na rin yun kasi receipt eh. O, give me the receipt. Parang ganun kung magbabayad ka, no, give me the receipt. O, diba? So, ganun. Pero, ang kapag bumili ka kasi, official receipt, may iba-iba kasi yung ng resibo eh. Pero itong hawak ko is consider na yun yun, receipt. Ayan. So, congratulations kay Ma'am Aida Zigara Maguen. Ayan, dala-dalawa lang kay Ma'am Ne. Kitaan nyo man. So, damo na nga baka di yung madlin na laing nga daduma. Okay, 150 pesos GCash. Ayan, official receipt po. Pero receipt, ano na rin yun? Considered na rin yun. Alright? Ayan, meron pa sana, pero sabagay, late ako kanina, pero need ko rin mag-rest. Dahil bukas may another 4 hours na naman ako na live na yung pa-music po. So, bali pangatlong araw ko na po bukas. Ay sana ay maging okay ang lahat. At maraming salamat sa mga sumusuporta. At sana rin dito rin sa YouTube channel natin ay support nyo rin sa ating YouTube channel during my show. At saka tag nito, subscribe na rin po sa mga kaibigan nyo. Pakisubscribe na lang itong YouTube channel natin sa mga, sabihin nyo lang sa mga kaibigan nyo. No? Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Kay Kulas at Kulasa. Kay number 1 makuronaan to ni Ma'am Rose Guzman nga bumibingo. Timara ni Ma'am Angel Bertan. Awan. Ni Ma'am Maricel ay na, Ma'am Maricel. Kikita ate answer mo ka. Nganganin madinamot lang ta nga maalala. Aguya kanto Ma'am Maricel basta i-fix ko today Jay. Kuha tayo, either TTH o no, MWF, kita ito pa niya. Lipasak pa dito ni 14 days nga dito live show nga dito inaldaw. Okay? Ganito no paluwas ta ako, no, baka no, basta, agalang snack tulak ta ako. Okay?
logbook paper. Ano nga logbook paper mo? Bakit? Official receipt. Ayan, Ma'am Jules Laurenti, good night. Good night. Thank you sa pag-antabay. Okay. Thank you so much. Good night everyone and salamastra at maraming salamat po sa inyong lahat. Maturog kayo. May the Lord God bless us all and keep safe everyone. Dahil dyan sa Pilipinas, nanonood ako ng news kanina. Sabi na naman may Omicron na naman dyan sa Pinas. Pero actually, hindi naman gaano kalakihan yung ano nyo dahil 200 lang naman. Very slim lang naman yung ano nyo dyan ng Omicron. 200 a day lang. Konti lang yun. Dito rin sa amin ganun na. Basta as long as na naka-booster kayo, wala na yun, parang kumbaga ginagamot nyo lang yung lagnat at saka sipon lang, ganun lang. Hindi kagaya dati na may namamatay o ano, hindi na kagaya ng dati. Thanks be to God, okay? Good night everyone and salamat sa congratulations to all winners coming from Ma'am Angel Burke. Ayan, good night na po sa inyong lahat. I love you all guys. Thank you so much. At no kasamo iti panang tarabayo iti MKK dati wano panang suporta yo kasta kumamit lang dato'y bilag iti amyan ng show ta pasegment lang iti bilag iti 5 saranay worldwide organization parehas lang data ako naawan lang ni DJ Kikoy kay ni DJ Kikay ngayon hangkupay nga nakatungtong ni DJ Kikay nga nalaing no anyan to iti final decision na okay. Thank you so much. Good night, everyone.